Pinangunahan ng Philippine Army ang pag-aalala sa mga Pilipino nagsakripisyo ng World War II. At live mula sa Tagig, may unang balita si Pam Alegre. Pam? Eva, magandang umaga dito sa libingan ng mga bayani sa Tagig ay may mga aktibidad para gunitain ng Philippine Veterans Week at ang paparating na araw ng kagitingan. Ivan, sa Martes pa ang araw na kagitingan pero may paggunita na ngayong araw. Kinikilala ang kanilang kabayanihan dito sa Tomb of the Unknown Soldiers sa Fort Bonifacio sa Tagig. Isang sunshine ceremony ang isinagawa rito sa pangungunan ni Lieutenant General Roy M. Galido, Commanding General ng Philippine Army. Dumalo rin ng ilang mga veterano na buhay pa rin hanggang ngayon maging ang mga asawa ng mga pumanaw na. May wreath-laying ceremony rin na pinangunahan ng kinatawan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. At mamaya may testimonial review rin in honor of the veterans. April 9, 1942, araw na nagsimula ang paglipat sa 75,000 prisoners of war, guerrillas at mga sundalong Pilipino at Amerikano mula Bagac at Mariveles Bataan papuntang Camp O'Donnell sa Kapas Tarlac. Naging mahirap na pagsubok ang Bataan Death March at libo-libo rin ang namatay noon dahil dito. Karamihan, hindi na nailibing ng maayos. So Ivan, hanggang ngayon ay uh, ongoing itong uh, programa at uh, isang magandang uh, pagkilala rin sa sakripisyo ng ating mga veterano. Ito ang unang balita mula rito sa tagig Bamalagre para sa GMA Integrated News. Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.